kung may bayaning babae ang bansa na higit na kilala at iginagalang dahil sa kanyang mga nagawa, ito ay walang iba kundi si Melchora Aquino na mas kilala sa tawag na Tandang Sora, sa kabila ng kanyang katandaan, nakapagambag pa rin siya ng mas malaki sa himagsikan sa pamamagitan ng makainang pagkalinga sa mga lumalabang katipunero. Pero, sino nga ba si Melchora Aquino? Si Melchora Aquino Kilala rin bilang tandang Sora ay isinilang sa maliit na nayon ng banlat sa Kaluokan, na ngayon ay banlat sa Quezon City noong ika ng Enero taong 1812. Ang kanyang mga magulang ay sina Juan Aquino at Valentina de Aquino. Si Melchora ay pinangalanan sunod sa isa sa tatlong haring mago, si Melchor, sapagkat ang kanyang kapanganakan ay araw ng tatlong hari. Si Melchora ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral ngunit masasabi na likas siyang maalam sa mga bagay-bagay, sa maagang edad. Siya ay likas na matalino at may angking galing bilang isang mga awit, kung saan nagtatanghal siya sa mga lokal na okasyon, gayon din sa misa para sa kanilang simbahan. Siya rin ay madalas na mapili para sa papel na Reyna Elena sa panahon ng Santa Cruzan, Isang mapang ayos na palabas na nagpapaalala sa paghahanap ni Empress Helen ng Cruz ni Cristo na ipinagdiriwang sa Pilipinas tuwing buwan ng Mayo. Kinakitaan din siya ng kakayahang mamuno, lalo na sa kanyang pagganap sa tradisyong pabasa, kahangahanga din ang kanyang kagalingan sa pagbasa at pagsulat kahit bata pa. Sa pagsibol ng kanyang pagdadalaga, ikinasal si Melchora kay Fulgencio Ramos, na naging kabesa de barangay kalaunan. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng anim na anak na sina Juan, Simon, Estefania, Saturnina, Romualdo at Juana. Napaunlad nila ang kanilang kabuhayan bunga ng kanilang labis na kasipagan at pagsisinop, subalit, hindi nagtagal ang kanilang pagsasama, sapagkat maagang namatay si Fulgencio noong pitong taong gulang pa lamang ang bunso nilang anak. Naiwan siyang mag-isa na nagtaguyod para sa kanilang mga anak, pinangasiwaan na rin niya ang kabuhayan ng pamilya, kasama na ang isang may kalakihang bukirin na tinatamnan ng palay at tubo, at may malaki manukan at pag-atasa na pinagkaabalahan din niya. Ganap na minahal si Melchora ng kanyang mga kanayon, kinakitaan siya ng pamumuno at katatagan, kabilang sa iba pa niyang katangian ay ang katapangan, kabanalan, kasipagan, pagkamatsaga, at pagkamarangal. Matagal din siya bago magalit, mabilis makiramay sa maliliit niyang kababayan, at bukas palad sa pagtulong sa mga lumalapit sa kanya. May gulang na siyang 84 nang makilala niya si Andres Bonifacio na laging nagpupunta sa kanyang tindahan ng sari-sari sa Banlat, Novaliches, Quezon City, hanga siya sa mga layunin ni Bonifacio na lumaya ang bansa. Ngunit, hindi naging hadlang ang kanyang edad upang makapaglingkod siya sa mga katipunero, kahit na matanda na siya, tumutulong pa rin siya sa mga katipunero sa pamamagitan ng panggagamot sa mga ito. Pansamantala rin niyang kinupkop ang mga katipunero sa kubo ng kanyang anak na si Juan, na noon ay kabesa de barangay at kasapi ng katipunan, at sa mga silid sa kanyang bahay at mga kubo sa kanyang bukirin na ginagamit ding lihim na pulungan ng mga ito. Kapag nauubusan na ng pagkain ang mga katipunero ay nagbibigay din siya ng isandaang kaba ng bigas na ipinadadala niya kay Andres Bonifacio. Upang di gaanong mahalata ang pagtulong, ipinadala niya ang mga kalabaw niyang pansaka, upang may may pang-araro ang mga kaanak ng mga katipunero. Ang pagtulong na ito ni Melchora ay nakita ni Bonifacio, at dahil dito ay kinausap niya ang matanda at nagsalita tungkol sa pag-aalala nito sa kaligtasan ng matanda, bago ang pagpupulong nila at mangyari ang unang sigaw sinabi niya sa matanda na kapag nalaman ng si sibil kung paano niya sila tinutulungan tiyak na dadakpin siya at biglang natigilan si Bonifacio hindi siya makapagpatuloy na sabihin sa matanda na nangangamba siya na baka pahirapan siya ng mga si sibil o mapatay siya ng mga ito ito ay mga salitang masakit at mahirap bigkasin subalit pinayapa ng matanda ang pangangamba ni Bonifacio. Anak, maikli na lamang ang itatagal ng buhay ko, at nais kong gugulin ito sa paglilingkod sa ating bayang inaapi, sagot ni matanda. Nalungkot si Bonifacio sa sagot ng matanda, sumibol sa dalawa ang matapat na pagmamahala ng ina at anak, bunga ng paghihimagsik, at binigkis ng pinag-isang hangarin at kapwa panganib. Nang matapos, agad na nagpulong sina Bonifacio at ang mahigit limandaang katipunero at ito ay nasaksihan ng matanda at ng kanyang anak na si Juan. Nasaksihan rin niya ang pagpunet ng mga sedela ng mga katipunero sa pangunguna ni Andres Bonifacio. Matapos ang pangyayari sa unang sigaw, hinanap ni Bonifacio si Melchora, na natagpuan niyang kasama ng anak na babae, tumulo ang luha sa mga mata ng matanda sa sandaling iyon, siya ay sagisag ng nagdadalamhating Pilipinas. Hinawakan ni Bonifacio ang kanyang dalawang kamay, ilang sandaling namayani ang makabuluhang katahimikan, hindi agad nakapagsalita sinuman sa dalawa, kahit marami silang dapat sabihin, dahil mayroon ng ulat na natukoy na ng mga Kastila ang kinaroroonan ng mga katipunero, madali na tumingin si Bonifacio sa matanda, mahigpit ang hawak niya sa dalawang kamay ng matanda, Natila ba ito na ang huling pagkakataon na makikita niya ito. Hindi nagtagal ay natuklasan ng mga taksil na Pilipino ang mga ginagawa niyang pagtulong sa mga katipunero at agad nila itong iniulat sa mga may kapangyarihan. Nalaman ito ni Andres Bonifacio at agad na kinausap ang matanda. Sabi niya sa matanda, "Lola, hindi na kayo ligtas dito. Anumang oras ngayon ay malamang na papuputukan na ng mga Kastila ang lugar na ito." patitignan ko sa aking mga tauhan kung maayos pa ang daanan papuntang Noveliches, kung gayon, lumikas kayo patungo roon kasama ang inyong pamilya, pasasamahan ko kayo sa aking mga piling tauhan, maglakbay kayo nang nakabalat kayo, karamihan sa amin ay mananatili dito upang ipagtanggol ang puok na ito. Si Melchora, ang kanyang pamilya at mga kasamang katipunero ay nagbalat kayong mga maglalako papuntang Noveliches. Subalit, Mabilis na kumilos ang mga gwardya sibil. Inabutan sila ng mga kastila sa pasong putik sa baryo ng Santa Monica. Ikinulong sila sa bahay ng kabesa de barangay sa pasong putik at pagkatapos ay sa kumbento ng Noveliches upang imbestigahan ng alkalde mayor ng bayan, nang sumalang siya sa interogasyon. Tumanggi siyang ibunyag ang kinaroroonan ni na Bonifacio at ng iba pang mga katipunero. Nang sumunod na araw, dinala ang pangkat ni Melchora sa Espanya at ikinulong sa Quartel de Espanya sa loob ng isang buwan. Doon ay pilit siyang pinaaamin ng mga nalalaman niya tungkol sa kilusan at sa naging partisipasyon niya sa mga ito. Pero kahit napiliting magsalaysay ng katutuhanan ay walang narinig na anuman sa kanya, para sa kanya, ang lihim na pagtulong sa mga katipunerong kababayan ay sagradong sekretong dapat pangalagaan noong Oktubre taong 1886, pagkatapos ng ilang araw sa kulungan, si Melchora ay ipinatapon sa Guam, Marianas Islands, kasama ng ibang manghihimagsik, sa kautusan ni Gobernador General Ramon Blanco. Nilisa nila ang kanilang bayang sinilangan sakay ng isang barko ng Kampanya Maritima. Marami ang nagulat na makita ang isang mahinang katauhan ng isang 84 na taong gulang na matandang babae na sumakay sa isang barkong maglalayo sa kanya sa sariling bayan, tinanggap ni Melchora ang kanyang kapalaran ng mapayapa at buong kababaang loob. Habang nasa barko, nakatagpo ni Melchora ang isang mayamang residente ng Guam, si Justo Dunca, na nag-anyaya sa kanya sa tahanan nito, doon, nagsilbi siyang tagapangasiwa ng tahanan, at nanatili siya sa pamilya nito hanggang ikadalawamput-anim ng Pebrero taong isang libo siyam na at tatlo, nang bumalik siya sa Pilipinas sakay ng barkong SS Uranus. Nang bumalik siya sa Pilipinas, inalok siya ng pensyon at pagkilala ng mga Amerikano, ngunit kanya itong tinanggihan. Sa pagbabalik niya sa bansa, Nagkaroon uli siya ng pagkakataong makapiling ang kanyang mga anak at apo sa baryong kinalakihan niya. Subalit sa panahong ito, mahirap at matanda na siya sa edad na siyam naput isa. Sa kabila nito, nanatili pa rin siyang namuhay ng masaya kasama ng kanyang pamilya sa mahabang panahon hanggang sa bawian siya ng buhay noong punang Pebrero taong isang libo at labin siyam sa edad na isandaan at pito. Inilibing siya sa musoleo ng mga veterano ng himagsikang Pilipino sa Cementerio del Norte sa Maynila. Noong ika ng Enero taong 1970, ang kanyang mga labi ay inilipat sa kanyang nayon sa liblib ng kagubatan sa ilalim ng bantayog niya sa Tandang Sora Memorial Shrine sa Himlayang Pilipino malapit sa kanyang dating tahanan. Noong ika ng Enero taong 2012, Inilipat naman ng pamahalaan ng Quezon City ang tatlong maliliit na buto at abo ni Melchora Aquino sa Tandang Sora National Shrine na itinayo sa dating kinatatayuan ng kanyang tahanan. Bilang pagkilala sa kanyang kadakilaan, ang wangis ng kanyang mukha ay ginamit sa salaping papel ng Bangko Sentral ng Pilipinas na isandaang pisong papel mula 1951 hanggang 1966 at sa limang sentimong barya mula 1967 hanggang 1992. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.